Sa simula ng pelikula, ipinakilala tayo kay Andre, isang dalubhasang NYPD homicide detective na inaalay ang kanyang buhay sa kanyang trabaho. Sa edad na labintatlo, nawala ng ama si Andre, isang pulis na nasa gitna ng kanyang tungkulin. Ang kanyang ama ay tinambangan ng tatlong salarin at nagawang ibagsak ang dalawa sa kanila bago naging biktima ng pangatlo. Makalipas ang labinsyam na taon, nakagawa si Andre ng isang reputasyon para sa paghahanap sa mga pumapatay sa mga pulis na nahuli ang walo sa kanila sa kanyang siyam na taong pagsisilbi. Sa kabila ng pagtawag sa harap ng internal affairs para sa isang mandatoryong pagsisiyasat sa kanyang kamakailang pagbaril, si Andre ay palaging malinis sa anumang maling gawain. Kapag wala siya sa trabaho, inilalaan ni Andre ang kanyang oras sa pag-aalaga sa kanyang ina na si Veneta, na may demensya at kung minsan ay napagkakamalang si Andre ang kanyang yumaong asawa. Bagamat hindi nagpapakita ng pagsisisi o tinatanggap ni Andre ang kanyang reputasyon, ipinagmamalaki niya ang katotohanan na siya ay malinis at nakikita ang kanyang sarili bilang isang tunay na tagapagpatupad ng hustisya. Sa isang nakamamatay na gabi sa Manhattan, ang dalawang small-time na kriminal na sina Michael at Ray ay nagsimulang magnakaw ng 30 kilo ng cocaine na nakaimbak sa isang lokal na tindahan ng alak. Sa pagdating, kinuha nila ang may-ari bilang hostage at laking gulat nila nang makitang ang nakatagong droga ay 300 kilo, sampung beses na mas malaki kaysa sa inaasahan nila. Tuwang-tuwa si Ray sa kanilang bagong nahanap na kapalaran, ngunit nag-aalinlangan si Michael, na sinasabing ang ninanakawan nila ay isang big-timer. Sa kabila ng mga alalahanin ni Michael, sinimula ni Ray na ilagay ang mga droga sa bag. Biglang naputol ang plano ng mga pulis sa labas ng shop, tumingin sila para lang makita ang mga opisyal ng NYPD na nakatambay sa harap at pagkatapos ay kumatok sa pinto. Nang makita ng mga opisyal ang sangkap sa sahig, dalawa sa kanila ang sumugod sa tindahan. Pinatay ni Ray ang dalawang pumasok habang pinatay ni Michael ang may-ari ng tindahan. Ang isa pang dalawa ay pumasok mula sa likuran habang ang isa ay agad na binaril at ang isa ay bumagsak sa pamamagitan ng semi-automatic ni Ray. Tumawag ang polis para sa backup at nang inilabas niya ang kanyang ulo, siya ay tinamaan. Nagmamadali silang lumabas, inilagay ang mga droga sa trunk ng kotse, at mabilis na umalis para lang makorner ng mga sasakyan ng polis. Inilabas ni Ray ang kanyang ulo sa kotse at nagsimulang pagbabarilin ang windshield ng sasakyan ng polis na ikinamatay nila. Isa pang dalawang opisyal ang nasa pinangyarihan at sa paglabas ng isang babae ay binaril din siya ni Ray. Ang isa pang opisyal ay nagsimulang magpaputok na naging Sanhiki na Ray at Michael upang maghanap ng mapagtatagoan. Pagkatapos ay sumilip si Ray at tinapos siya. Inilipat nila ang kotse ng pulis sa daan at mabilis na umalis. Si Detective Andre ay itinalaga upang ayusin ang kaso at tumanggap ng brief mula kay Captain McKenna ng 85th Precinct. Ilang opisyal ang nagbabantay sa eksena mula sa 85th Precinct na nagdadalamhati sa pagkawala ng kanilang mga kapwa opisyal. Ang buong eksena ay isang sakuna mula sa ambulansya hanggang sa pulisya, narcotics, at mga detective. Hinimok ni Captain McKenna si Detective Andre na gamitin ang kanyang kadalubhasaan upang dalhin ang mga salarin sa hustisya, anuman ang mangyari. Dahil sa malaking bilang ng mga gamot na sangkot sa kaso, kinakailangang makipagtulungan si Detective Andre kay Detective Frankie mula sa Narcotics Department sa kabila ng mga pagtutol ni Andre. Gayunpaman, tulad ng ipinaliwanag ni Captain McKenna, ang pakikipagtulungang ito ay hindi para sa debate at hindi sa pilitan. Nakahanap ang mga magnanakaw ng isang pribadong lokasyon upang muling magsama-sama, kung saan pinagalitan ni Michael si Ray para sa kanyang malupit na mga aksyon sa pagpatay ng pitong pulis, kabilang ang pagbaril sa mga sugatan na sumuko na. Bilang resulta ng mga aksyon ni Ray, sila ngayon ay tiyak na magiging mga wanted sa natitirang bahagi ng kanilang buhay. Upang makakuha ng mas magandang kinabukasan para sa kanilang sarili, Nakipagkita sila sa kanilang kasamahan na si Bush at humingi ng mas malaking bahagi ng deal na magbibigay daan sa kanila na makatakas sa lungsod. Sa pinangyarihan ng krimen, napagpasyahan ni Andre na hindi nakuha ng mga magnanakaw ang 300 kilo na nilalayo nilang nakawin. Nakakuha lang sila ng 50 pack at lumalabas na dalawang tao lang ang gumawa nito at sakay sila ng maliit na BMW. Dumating ang FBI at kinontrol ang investigasyon na hindi sinangayunan ni na Andre at McKenna. Dahil sa hamon ng paglipat ng ganoong kalaking bagahe, naniniwala si Andre na ibebenta nila ang mga droga sa Manhattan bago magumaga at iminungkahi na ganap na isara ang lungsod sa kondisyon na mahuli ang mga sospek pagsapit ng alas 5 ng umaga. Sa pagnanais na panatilihin si Andre sa kaso, sinuportahan ni Police Chief Spencer ang plano at sumang-ayon na dalhin ito sa alkalde. Bilang tugon, pumayag ang FBI na isara ang lahat ng 21 Bridges of Manhattan hanggang alas 5 ng umaga tinitiyak ang pagkahuli ng mga sospek. Upang matiyak na mahuli sila, ang lahat ng transportasyon sa loob at labas ng lungsod ay isinara, may mga nagpapatrolya din sa ilog, ang apat na lagusan ay hinarangan, at ang mga tren at mga istasyon ng tren ay isinara. Samantala, sinamahan ni Bush sina Michael at Ray upang makipagkita sa buyer na si Hawk. Sa una ay tinanggihan ni Hawk ang kanilang kahilingan para sa karagdagang kabayaran, ngunit kalkulado na ni Michael ang potensyal na ang limampung kilo na kanilang nakuha ay magiging dalawandaan sa oras na mapadpad sila sa mga lansangan, na may average na halaga sa kalye na $32,000 bawat unit, na may kabuoang halos $6.5 million. Sa pag-iisip na ito, ang kahilingan ni Michael na $1 million ay tila makatwiran at sumang-ayon si Hawk sa deal. Pagkatapos ay ipinakilala niya sila kay Addy. Isang pinagkakatiwala ang tagapaglinis na maaaring maglonder ng kanilang pera sa pamamagitan ng mga offshore account at magbibigay sa kanila ng mga bagong pagkakakilanlan at mga dokumento sa paglalakbay. Gayunpaman, natuklasan ng isang larawan ni na Michael at Ray na nilalabag ang batas trapiko at ang registration ng sasakyan ay natuntun na pag-aari ni Bush. Sa pagsalakay sa kanyang bahay ay nakita nila ang isang babae na nagngangalang Yolanda. Bagamat matagal na niyang hindi nakikita si Bush, nakilala niya si Ray at Michael mula sa mga larawan ng traffic cam. Mayroong magulong nakaraan si Ray, pumasok siya sa army kasama ang kanyang kaibigan at ang nakatatandang kapatid ni Michael na si Arvel. Sa kabilang banda, si Michael ay isang mabuting bata na may magandang kinabukasan na huminto sa kolehiyo at sumali sa army pagkatapos mamatay ang kanyang kapatid sa Afghanistan. Gayunpaman, siya ay pinalayas ng walang awa matapos sa lakayin ang kanyang pinunong opisyal. Habang nasa bahay ni Adi, nakatagpo sila ng isang ulat ng balita na nag-aanunsyo na ang isla ay inilagay sa lockdown. Samantala, dumating si Bosch sa isang lounge na sinusubaybayan ng pulisya. Gayunpaman, bago makarating si Andre sa eksena, si Sergeant Butcho ng 85th Precinct ay hinawakan ang mga bagay sa sarili niyang mga kamay at ipinaghiganti ang pagkamatay ng kanyang mga kapwa-opisyal sa pamamagitan ng pagpatay kay Bush sa bar. Hindi nagtagal ay dumating si Andres sa pinangyarihan at nalaman na ang kanilang tanging lead ay napatay at isang sandata ang malamang na itinanim sa kanya sa kabila ng katotohanan na walang laman ang Uncle Holster ni Sergeant Butcho. Hinarap ni Andre ang sarhento tungkol sa pamamaril at lumaki ang pagtatalo hanggang sa itinulak ni Butcho si Andre sa pagkadismaya na nagresulta sa isang suntok sa mukha. Balik tayo sa kondo ni Adi. Ang paglipat ng $326,000 ay ginawa sa mga offshore account gamit ang mga bagong imbento ng mga pangalan para kay Ray at Michael. Ang natitirang kabayaran ay ibibigay ng cash sa pagdating nila sa Miami, kung saan inutusan silang maglakbay sa pamamagitan ng boss. Ang talakayan ay biglang naputol sa pagdating ng isang pangkat ng pulisya na pinamumunuan ni Teniente Kelly, na puwersahang pumasok sa reinforced steel door ni Addy. Ang sumunod na labanan ay nag-iwan kay Adi na matamaan, ngunit bago siya mawala ng malay, binigyan niya si Michael ng dalawang flash drive mula sa kanyang computer at ang password upang ma-access ang mga ito. Si Andre, na curious kung paano matatagpuan ang kondo ni Adi ng napakabilis, ay pumunta doon mula sa lounge. Pagdating nila, nakita nila sina Michael at Ray na nakipagpalitan ng putok bago pumasok sa isang gusali. Sa isang kalapit na kusina... Iginiit ni Ray na maghiwalay sila dahil nagtamo siya ng tama ng bala sa kanyang tiyan at ang pananatiling magkasama ay magdudulot lang ng negatibong resulta. Ipinakilala ni Andre ang kanyang sarili sa isa sa mga manggagawa sa kusina na tumango sa kinaroroonan ni Ray. Masyado ng sugatan upang magpatuloy sa pagtakbo, si Ray ay kinakabahan na umupo sa isang pintuan kung saan nagkamali siyang binaril ang isang worker bago siya nabaril ni Andre. Sa gitna ng malamig at puno ng karne na kapaligiran, sinalakay ni Michael si Frankie. Dinisarmahan siya gamit ang puwitan ng kanyang baril at ginamit siya bilang isang hostage. Hiniling ni Frankie kay Andre na isagawa ang pagbaril, kahit na ito ay maglalagay sa kanya sa kapahamakan, ngunit tumanggi si Andre. Sa halip, sinubukan niyang mga tuwiran kay Michael na nagpapaalala sa kanya ng kanyang nakaraan sa militar at ang marangal na serbisyo ng kanyang kapatid na si Arvel. Sinabi din ni Andre na ang lahat ng pagdanak ng dugo ay sanhi ni Ray, hindi ni Michael. Ito ay sumasalamin kay Michael at binanggit niya ang mga alalahanin tungkol sa ilang mga kahinahinalang pangyayari. Sa tindahan ng alak, tiningnan ng manggagawa ang kanyang relo bago dumating ang mga pulis at dahan-dahan silang kumatok sa pinto na hindi mangyayari sa isang karaniwang response sa pagnanakaw. Sa kondo ni Adi, binaril si Adi sa peephole ng walang babala at kinilala sila bilang ang 85th Precinct bago pa man sila makita. Si Michael ay tumakbo mula sa locker ng karne at pinalaya si Frankie, isinara ang pinto sa likod niya gamit ang isang screwdriver. Nakatakas siya sa pamamagitan ng paglalakad at sinigawan ni Frankie si Andre dahil sa hindi pagbaril. Si Michael ay nagtago sa kalapit na Perelax Hotel kung saan sinalakay niya ang isang tao sa kanyang silid at pinatumba siya para gamitin ang kanyang laptop. Ginamit ni Michael ang password na ibinigay sa kanya ni Adi upang ma-access ang mga flash drive at mabilis na napagtanto na ang 85th Precinct ay sangkot sa drug trafficking. Ang mga file ay nagpapakita ng mga detalye ng bawat tiwaling opisyal sa pamamagitan ng kanilang badge number at sa wakas ay naunawaan kung ano ang kanyang pinasok. Binago ni Michael ang kanyang hitsura gamit ang malinis na pangahit at nakuhang damit, ngunit napilitan siyang huminto sa lobby ng hotel pagdating ng mga polis. Binago niya ang kanyang ruta sa kusina, ngunit siya ay natuklasan na humantong sa isa pang pagtugis. Habang sinusubukang tumakas, aksidenteng tumawid si Michael sa harap ng isang sasakyan at tumilapon sa lupa. Mabilis siyang bumangon at iniwan ang kanyang bag ng pera, ngunit naligtas mula sa pagbaril sa pamamagitan ng interbensyon ni Andre. Habang papalapit ang bukang liwayway, ang mga istasyon ng tren ay nagsimulang magbukas muli at si Michael ay tumakas sa pamamagitan ng tren, kung saan siya ay nakulong sa isang tren. Nangyari ang isang tense na standoff ngunit na kumbinsi ni Andre si Michael na sumuko sa pamamagitan ng paggarantiya sa kanyang kaligtasan. Si Michael ay naniniwala sa mga pangakong ito dahil si Andre ang tanging pulis na nagsasalita muna bago magsagawa ng pagbaril. Nang ibinaba ni Michael ang kanyang sandata at iniabot ito, binaril siya ni Frankie mula sa likuran ni Andre, na nagkamali sa paniniwalang nasa panganib si Andre. Nakipagugnayan siya sa dispatch at iniulat ang pagbaril at habang humihinga si Michael. Ibinulong niya ang password kay Andre at iniabot ang mga flash drive. Pagkatapos, bumalik si na Frankie at Andre sa kanilang mga kapwa opisyal na pumuri sa kanilang performance. Gayunpaman, nagsimulang maghinala si Andre at ginamit niya ang telepono ni Frankie para lang malaman na nakipag-ugnayan siya kay Lieutenant Kelly bago ang pagsalakay sa kondo ni Adi. Kinaumagahan, bumalik ang Manhattan sa dati nitong aktibidad at umuwi si Captain McKenna at nakita si Andre na naghihintay sa kanya na may hawak na baril. Alam na ni McKenna ang dahilan ng pagdalaw ni Andre. Matapos ma-access ang mga flash drive, napagtanto ni Andre na ang 85th Precinct ay nagsisilbing armed protector para sa isang high profile na drug dealer at ang mga pangyayari noong nakaraang gabi ay isang hindi inaasahang pangyayari ng biglang ninakawan ang tindahan ng alap. Madaling nahanap si Adi dahil siya rin ang tagapaglinis na ginagamit ni McKenna na maglonder ng kanyang pera. Walang patawad, Ipinaliwanag ni McKenna na hindi ito tungkol sa kayamanan, ngunit tungkol sa mababang sahod para sa isang trabaho na kadalasang humahantong sa pagkamatay sa trabaho at maaaring magdulot ng depresyon, pagkasira ng pamilya, at hindi magandang kalidad ng buhay. Si Andre, na lumaki sa isang pamilyang nagpapatupad ng batas at nakaranas ng pagkawala ng kanyang ama, ay labis na naapektuhan ng mga salitang ito, ngunit tumanggi siyang talikuran ang kanyang mga tungkulin. Sa sandaling iyon, ang mga opisyal mula sa 85th Precinct ay makikitang naglalakad sa labas ng bahay bago sila nagsimulang magpaputok. Matagumpay na nailigpit silang lahat ni Andre, kabilang si McKenna, na tumangging sumuko kahit na nasugatan ng husto. Pagkatapos ay lumapit si Frankie mula sa likuran at tinutukan ng baril si Andre, hinihingi ang mga flash drive, ngunit ipinalam sa kanya ni Andre na huli na ang lahat. Ipinaliwanag niya na ang mga flash drive ay nakopya na. Kaya ang pagpatay sa kanya ay magre-resulta lamang sa habang buhay na sentensya para kay Frankie at lalaki ang kanyang anak na babae na walang ina. Dahil sa kanyang mga salita, maluhaluhang isinuko ni Frankie ang kanyang badge at hinayaan ang kanyang sarili na maaresto. Pagkatapos, ipinakita si Andre na nagmamaneho sa Manhattan Bridge na may bahid ng dugo ng mga flash drive sa kanyang sasakyan. Dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below. And as always, thank you for watching.